Silaw ay ko daron. Gaso Nakaporma kay nga po yan. Balay lang yan do. Dito. Klaway mo na yan sa shade ko to daan. Baong ko lang eh. Tao lang kirahat. Everything changes. What's up mga paps? Ilonggo Dad here. Subong episode medyo special ni kay mangisog na ako mag-istorya sa tubang sa kamera. So this episode is actually facing your fear. Okay, this is me facing my fear kay sa tuod lang kauluya gidya. Hindi ko yung komportable subong ka-istorya subong sa tubang sa kamera. Nga pila nakadlaw guro nga wala ako ka-upload sang bagong episode. Nga may pamulang subscribers ko. Pero maramo gina subscribe lang sa dalong. Pakita ko lang kung ano nagtatabo sa mga past 2 days. Simple man lang, wala man gid sang special gid nga nagtatabo. But at least mapakita ko kung anong mga ginapanghimo ko. So ada, isa sa mga unang panghimo ko, nagsugat ako sa airport sa akong bayaw kag sa iya nga bata. So ari kami sa airport. Sugat to naman si Mune. Pucho-pucho. Alin sa Nueva Ecija. Bravo. Sky Go Cafe. Ano yung mall eh? Chocolate zing. So, ano lang kon Starbucks style. Brewed. Chocolate sundae. Ano ba? Dinda. Dinda. Okay. Ano niya? Chocolate sundae. Kahulat kami subong kay Mune. So, thank you. Ano na siya? Di mo eh? See? Like it? These are marshmallows. Ayan. Yay! Yun sila! Tapos ng sugat, nag-ubra ko anay. Emails, marketing, internet. Pagkahapon, isang natapos ko ng mga brown ko, nagpa-gym ako. Hindi rin yung mabalan niya, isa sa mga hilig ko to keep me healthy and fit. Kasi syempre edad na kita. Isa sa mga hilig kong exercises ang fight training. So boxing, kickboxing, mga MMA stuff. Sa timing, pag sa ako sa gym, mayara Japanese karate fighter na friend ko na ga-training subong sa Muscles and Curves Gym. So timing gid kay at least maka-upod ko siya train kag maka-spar siya. Ay tanawan niyo. Ari ka subong sa Muscles and Curves Gym. Ari din amon niya friend kay Japanese na baway sa Rojas kickboxing. So mapuli kami train siya. Going to fight in the 23rd. Coming Sunday. Fight first time. Yeah. Good luck to him. Yes. Train well, man. I'm gonna make a movie out of you. You're going to be the star. So even if you lose, you're going to be a movie star. Oh, good. So it's okay. I got you covered. Nakita kong sparring nila ni Wilmer. Kita ko nakita mo kasakit yun tanawan niyo. Kung makita niyo hindi ka mo yan makulbaan.
Kung sumbag lang, okay lang na niya. Kaya ko na yung sumbag. Boxing, okay ginasakon. Galing kay kickboxing eh. Gusto ko kita kickboxing pa rin. Galing kay may mga amo sini. Back sa well. Up. Sorry. Perfect. Abo. Medyo nakulbaan ko. So, kasakit kid kung mag-kickboxing. May mga sweeps, strips, kag may mga sipa. So, nag-ano na kami. Nag-boxing lang gid kami niya eh. Pagka next day, pagkato sa work, nag-hit siya nga ako niya neighbor na si Nunoy. Nagkanto kami din sa Imperial para mag-canvas ang gas range. Kay nakita ni Eunice ang akong utod sa Canada. Nakita niya sa vlog ko sa isa ka episode. Ang gas range naman niya daw, high daw, hindi na ginapuslan. Walang kamatayang spaghetti. Gusto niya magbakal bago na gas range para sa amon. So nag-canvas kami sa Imperial. Samtang pakanto kami sa Imperial Appliance Center, si Nunoy nag-hit siya amon. Kaya amon yung mga naglatabo, amon yung mga ginapag-istoryahan amon. Isa daan kay ilis-ilis na ko. Shift. Oh. Gani. Budlay daan subong kay duwa na lang kami bilinda nga medyo nagdugay pa yun lang. Iba nagululuwa na. Naman ako. Sa kabagwa. Ang iban sakay, ang iban pa abroad. Sagi ilis-ilis tawo mo. Tapos triningon mo naman. Triningon mo naman doon. Kuryen mo naman. Hindi sa makapoy kundi kami nga mga nagdulay. Okay ka mo matudlo. Oo, kami ang maupukan ka aki. Siyempre kami senior, kami dapat gawa tudlo kag-assist sa mga baguhan. Di ko mapalpak sila nga kamuya. Ang salaw. Sa tiway naman yung tudlo ni Chak. Ay, na, Siyempre no, may mo man nga tawo na nga do kumbaga hindi insindi nga inatudlo man si Chak to ang matimong tawo nga na. Oo, it takes time. Mo na pala. Kasi slow sa'yo. Tama na no. Diyan ko na mo. Gala oyo ko ba. Sakit buhat ko na. Kanto kita sa buong sa Imperial. Kaya mangita kami sang gas range kay nakita ni Eunice ang gas range sa isa ko ka vlog. Daan na gid ko no to sa mabakal sa. May hitchhiker kami gali. Si Nunoy. Ang hapdos naman niya neighbor. Ride, naki-ride siya kay makato siya kuno sa boss niya. Kay mapasip-sip sa. Mamahaw hindi mo sip-sip mamahaw lang. Halo-halo kami. Tama lang mga bago may mga crepe kami. Plano ko na makita. Ay, na paborito ko na. Oh, Ano kami Anong crepe ginasa, kami, ano? ma'am. Set. Ginakigan kami sa piyak. Pwede mo ko di ma-drop by no nga. Hindi na lang. Ako di lapas oh. Sige. Takpan ron. Palisinsa mo kay mami. Ayos. Thank you ginong na. Okay, okay. Thank you, Manoy ah. Ano ka mo danong? Oo. Nakita kita sa Imperial, mangita kita sa gas range. Sa gas range section. Ano ito, lain siya. 11,000 lang siya. 1 hour, 2 hours, 3 hours, 4 hours. Hindi siya floor Taas oh. table. Pwede So, siya butakan mo siya patungtong sa, table. sa... Marami man sa akin, pwede mo matlaw, pwede mo maslaw sa ilo. Talaga ito ka-weird. Sino yun? Ano na ako no? Wala yun. La German yan eh. So ano siya? 13, 14. 13 siya. Hindi mas spacious kung tawag mo. Mas libo. Moniya, yeah. Mas mahal siya gawa. Dami ito sa balat.
Mangita kita microwave. Microwave naman kay naguba mo microwave. Microwave namon pulpi lang siya nga wine na. Sang microwave. Wine na siya ka wave micro. Convection oven na niya. Convection ang iya nga ano. Dahil na siya. Doon pa Diyos. Mahal niya. Mahal. So after sa tanan, nagubra na naman ko para sa masang kahapon. Nagbalik naman ako sa gym. So gaya isip ko nga kung ara man gyapon ng Japanese friend ko nga to, ga-cleaning. This time I gonna face my fear. Kag mag-spar, nag-kickboxing. Okay. Paano ka magmayo sa isa ka bagay kung hindi mo paghimuon, right? So nangisog na ko. Nangisog na ko nga ma-kickbox na gid siya. After sa to, okay mo lang gali. Di man gali gid masakit kay controlled man ang tanan. Controlled environment man. So that's all for now. Please like and subscribe kung gusto niyo damo episodes. So thank you for watching. Peace.